at ang iba pang karaan gawin. Gagamanan sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at ipagtatakbol ang salitang batas ng Pilipinas na tunay at mananalig at kakalima ako nito. Nasundin ko ang mga batas, mga kautosang legal at mga dekretong pinaiiran na mga sadyang tinagdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. Nagpusa kong babalitakin ang kanunugutang ito na walang pasubali o hangaring umiwas. Kasi hanawa ako ng Diyos. So congratulations.